Magandang araw mga idol. So, tuturo ko ngayon is yung fastest technique para ma-solve yung magic square. So, sa mga hindi pa nakakaalam, ano ba tong magic square? Yung magic square is yung paggamit natin ng numbers from 1 to 9. Ilalagay natin dito sa 9 na squares na yan, na kung saan yung sum ng bawat rows, columns, and diagonals is equal to 15. Pero dapat di mag-ulit. Kagaya kunwari, panay 5, 5, 5, 5 kasi tama naman, di ba? 5 plus 5 plus 5 is 15. Pero hindi yun. Ganun. Kailangan gamitin natin lahat ng numbers from 1 to 9. So, ganito lang yan. Pinakamadaling technique dyan. Isulat mo yung numbers from 1 to 9 na ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And then, lagyan natin ng linya na parang ganito. Okay po. Sunod, isarado natin. Okay. Sundan mga idol. And then, itong 1, ilalagay natin dito. Salungat lang. Then, itong 9 dito. Ito namang 7 dito. Then, itong 3 dito. Yun na. Nabuo na natin yung magic square. So, ilagay natin dito. 4, 9, 2, 3, 5, 7, 3, 5, 7, 8, 1, 6, 8, 1, 6. So, check na natin. Sa mga rows muna. 4 plus 9 is 13 plus 2 equals 15. 3 plus 5 is 8 plus 7 equals 15. 8 plus 1, 9 plus 6 is 15. Okay na yung rows. Sa columns naman tayo. 4 plus 3, 7 plus 8 is 15. 9 plus 5, 14 plus 1 is 15. 2 plus 7, 9 plus 6 is 15. Okay, diagonals naman. 8 plus 5, 13 plus 2 is 15. 4 plus 5, 9 plus 6 is 15. So, ayan na. Nasolve na natin yung magic square.